guys, it's me, Chris Gaming. For today's video, gagawin natin si Jenna the Hacker, or kilala sa Jennifer the Hacker. Scroll. Castle clear, or click color black. Color black. Yes, for hairstyle. This color for eyes. Green and color eyes purple. For accessories color, this headband. Ay, una pala. Yan, tapos i-change natin ng Jenna the Hacker. Jenna the Hacker. Mali, here. Tama pala. Yan. Shoulder na back na tight side sew. So guys, ano si Jenna? For yung face niya, nakanganga siya, nakanganga. Lagyan, ganito natin. Yung mata niya malaki, kaya i-big eyes niya. Ay, hindi, sarap big eye. Wala nang big eyes kasi big eye na pala itong. Yan, big eye. Tapos, yung yan, diba sa Jenna the Hacker? Yan, tapos yung sa headband niya, nakalirot. Head. Ito ba? Twist headband. Yung twist headband, guys. Diba colored yung ano niya? Yung ano niya, yung sa headband ni Jenna the Hacker. So, nagro-Roblox yan, guys. Follow me. Kung gusto niyo ng free Robux, i-ano nyo lang, i-Yomi29 kung gusto niyo ng free Robux. Charis, wala kang Robux. Ayan, Jenna the Hacker na talaga siya. Tingnan nyo guys, yung mukha, yung buhok, yung ano ng buhok, yung accessories. Jenna the Hacker, oh. Oh, pak, Jenna the Hacker yarn. Pasensya na guys, kasi kung mahirap kasi yung damit ni Jenna the Hacker, lalo na pag wala ditong, yung may butas-butas, parang yung may XX, tsaka wala siyang walang sando dito. Kaya pasensya na nyo na guys, yan, Jenna the Hacker na tayo. Mga hack tayo. Pretending Jenna the Hacker. Yan, di ba di marunong mag-drive si Jenna the Hacker? Bye-bye guys. Kung nag-enjoy kayo sa video ko, huwag kakalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye, love you guys.